ang palay na ito ay hindi to sa amin. Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Our topic for this morning is all about the uncertified seeds na rice seedlings. Paano o ano ang mangyari kung hindi certified seeds na rice seedlings ang iyong nabili, o talagang bumili ka lang doon sa mga tabi-tabi na hindi mo talagang kabisado o hindi mo kilala ang isang tao. Ganito ang mangyari kung hindi certified seeds ang iyong nabili, na kapag bili ka ng 25 kilos na uncertified seeds at mayroong nahalo na half kilo na uncertified seeds din, yung binili mo sa isang tao ay rice 18 variety white. Ito yung pinakita ko sa inyo, ito ay rice 18 variety white, at ang yung nagsabi nito na haluan daw ito ng 216. Ang 216 na rice variety ay mababa siya kumpara dito sa rice 18, at yung 216 naman ay good for 3 months D1 at transplanting up to harvest. Itong rice 18 white variety ay good for 4 months. Kaya yun ang dahilan na itong nagbunga na sa itaas ay makikita nyo at maaninag nyo na mayroon na siyang bunga, ay hindi pantay-pantay dahil yung 18 white at mayroon din sa ibaba na 216 ay nagbunga rin, pero mas maunang mahinog yung doon sa ibaba, yung 216, kasi 3 months lang siya at maharvest na. Itong rice 18 white variety ay good for 4 months bago siya maharvest. Yung sa ibaba ay advance ng 1 month, kaya ito mauubos na to sa mga rice eating birds. Ang dito sa itaas, itong 18 white variety, dahil yung panikel niya ang nagdala ng rice greens, kitang-kita ay lutang siya, at saka yung dahon ay nandoon lang sa ibaba. Ito yung kadahilanan na nilalantakan yung 18 white variety sa mga ibon, dahil lutang siya kumpara doon sa ibang variety na rice. Ikumpara doon sa red, ang red kasi hindi siya kinakain masyado ng mga ibon kumpara sa puti. Ito ang puti na kung kapitbahay ka ng puti na 18 at tapos sa iyo ay 216, ito talaga ang nilalapitan ng ibon dahil madali siyang makita at madali makain, madali pang matanggal doon sa panikil. Whereas yung 216 ay nakatago siya doon sa ibaba, yung dahon ay sa itaas, kaya hindi siya masyado napansin ng ibon na nagbunga na siya. Pero huwag ka magkampante, kahit ganun ang pangyayari, maglagay ka pa rin ng scarecrow. Ito lang ang aking topic ngayon sa inyo, 18 na puti na mayroon siyang halo dahil hindi siya certified seeds na nabili lang to sa mga tabi-tabi. Ang may-ari ay talagang nanghihinayang dahil hindi pantay-pantay ang pagkahinog nito, kaya mayroong nauna, mayroong nahuli. Kaya ang mabuti niyang gawin ito, antayin muna niya ang itong 18 na mahinog bago siya mag-ani. Yung sa ibaba ay overripe na, itong sa itaas hindi pa. Ang malaking risk sa pagbili mo ng hindi certified seeds, mas mainam talaga na certified seeds ang iyong bilhin, o di kaya doon sa kakilala mo na farmers na talagang kabisado mo kung ano ang tinatanim niya, at nakikita mo yung pagsimulat sa pag-transplanting hanggang sa pag-harvest, nakikita mo yung palay kung gaano o ano ang sitwasyon niya. Kaya yun ang mas mainam din na doon ka bumili, pero mas mainam talaga doon ka bibili sa rice grower, yung mga certified rice grower. Sana itong aking content na ito ay inyong nagustuhan at ay makapagbigay din ng konting kaalaman sa mga nanonood, at salamat.
This is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.